Yon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 16, 2023 at ayon po sa ating Senate President na si Juan Miguel Subiri, psychological warfare ito pong ine-employ ng China para po pag-away-awayin ang mga Pilipino. Papayag ba tayo mga tol na dadalhin tayo nitong China sa isang situations kung saan tayo-tayong mga Pilipino ang nag-aaway-away? Siyempre hindi dapat. Dapat ngayong panahon na ito, nagkakaisa po tayo bilang Pilipino na magsama-sama para po suportahan in particular ang ating kasundaluhan diyan po sa West Philippine Sea. At kung anuman ang mga ine-employ nakaparaanan nitong China, dapat ina-anticipate po natin ito. Huwag po tayong magpapadala sa kanilang mga pananalita na nagdudulot po ng pagkakabahagi-bahagi sa ating mga kapwa Pilipino. Ang ating Senado nagkakaisa, oposisyon man o administrasyon na kondenahin ito pong ginagawa ng China sa ating Philippine Coast Guard. Kung sila nga nagkakaisa ngayon, kahit magkakalaban sa politika, dapat tayong mga Pilipino nagkakaisa para po kondinahin ang ginawang aksyon nito pong China sa ating Philippine Coast Guard. Hindi na po ito usapin ng isang tao, ng digong nyo, hindi na ito usapin ng Pangulong Bongbong Marcos. Ito po ay usapin bilang Pilipino, bilang lahing Pilipino. At maliwanag po dito na kapag ka kayo po ay kumakampi sa China, kayo po ay traidor ng bayan. Traidor sa bayan. Hindi nyo na po maikakailayan na kapag kayo ay ang sentimiento ninyo pabor pa sa China, traidor po kayo ng bayan. Kayo po yung mga makabagong ahas. Kung merong mga ahas nung mga panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, ng kanilang mga pananakop at panahon ng Hapones, eh, kayo na po yung mga makabagong panahon ng ahas. Ano? Eh, pagka pinagpatuloy nyo po yan, sabi ng mga manonood po natin, balutin nyo na po ang inyong mga damit at pumunta na lamang po kayo sa China at doon na po kayo manirahan kasi napakakapal naman ng mga pagmumukha ninyo na kayo ini-enjoy ninyo yung demokrasya sa ating bansa. Malaya po kayo nakakapagsalita, napoprotektahan po kayo ng ating gobyerno, ini-enjoy nyo po ang kaayusan at katiwasayan sa ating lipunan dahil po sa demokrasya. Tapos kakampi kayo sa China na ang nilalayon ngayon ay paghati-hatiin ang saloobi ng bawat Pilipino. Ayon po dito sa ating balita na panonoorin, sinambit po ito nitong si Senate President Miguel Subiri na ina-apply nitong China ang tinawag niyang psychological warfare na naglalayon na tayong mga Pilipino mismo ang magtalo-talo sa issue na ito at kapag ka nangyari yan, syempre kapag ka walang pagkakaisa, malabo tayong magtagumpay sa ating nilalayon. O pakinggan po natin ang balita mga tol. Tinawag ni Senate President Juan Miguel Subiri na isang psychological warfare ang mga pahayag ng China tungkol sa West Philippine Sea. Partikular na rito ang sinabi ng China na nangako manong ang Pilipinas na aalisin ang BRP Sierra Madre yan. sa ayun Shola. Yang pangako na yan, wala na pong visa yan kung totoo man yan na nangyari sa nakalipas na panahon sa kasalukuyan. Ano? Hindi na po yan kikilalanin pa ng ating gobyerno. Tandaan natin, sabi ng isang senador at ayon sa ating konstitusyon, ang chief architect ng foreign policy ay ang pangulo na nakaupo. Sino ba ang pangulong nakaupo sa kasalukuyan? Si Pangulong Bongbong Marcos. Ano ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos? Wala siyang alam sa anumang agreement at to go further kung meron mang agreement, ito po ay kanyang binabawi na. In other words, hindi na pwedeng ipagpilitan pa ng China kung ano man yung agreement na meron sa nakalipas na panahon. Kung totoo man yon, wala na po iyong magiging bisa. Dahil ang tinutupad o oh, sinusunod po ng ating kasalukuyang gobyerno ay kung ano ang magiging polisiya at yun na nga po binanggit ng ating Pangulo na hindi niya nakinikilala ang agreement na yan. Hindi na po yan effective sa kasalukuyan. Wala na tayong pakialam. Sabi nga ni Senator Kiss Escudero at ngayon Senate President Meg Subiri, hindi na po dapat natin pinag-uusapan kung sino ba yung nagtraidor, kung sino ba yung nagsabi na na yan sa China kasi wala nang visa yan sa kasalukuyan. Kung ano ang kasalukuyang polisiya ng ating gobyerno, dapat doon na tayo mag, mas mag-focus. At ang focus natin, hindi kinikilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang agreement na yan. Walang dapat sundin na pag-alis dyan po sa nakikita nyo sa screen na BRP Sierra Madre dahil ayon sa ating Pangulo, teritoryo po natin yan at pag-aari po natin ang BRP Sierra Madre. Nakakatawa nga, di ba, na biruin mo para tayong inuutusan itong China na alisin ang pag-aari natin na bagay sa pag-aari nating lugar. That is very ridiculous. Kaya kahit si Pangulong Bongbong Marcos, bagamat na may maintain niya yung pagiging kalmado, eh naiirita na tingin ko sa mga nangyayari po na ito dyan po sa West Philippine Sea. Tuloy po natin ang pakikinig dito po sa balita. Ayon kay Subiri, habang nagkakaisa ang mga Pilipino para suportahan ang Philippine Army, Navy at Coast Guard, sinusubukan naman ng China na pag-awayin tayo-tayo rin sa loob ng bansa. Yan ang ginagawa ng China ngayon. Subukan tayong pag-away-awayin. Merong mangilan-ngilan na mga traidor sa bayan. Ano? Merong isang abogada. Merong isang vlogger. May mga netizen na mangilan-ngilan lamang sila mga tol na pumapanig sa sentimiento ng China. At hindi ko mawari bakit ganoon ang mga tao na ito. Ano ang kanilang pinaguhubutan? Bakit pilit nilang pinapangatwiranan ang ginawa po na aksyon na illegal nitong China, yung water canoning ng kanilang China Coast Guard? Kahit sa ang anggulo tingnan, Illegal ang ginawa ng China Coast Guard. Tapos pangangatwiranan pa ng mga vlogger na ito, sasabihin pa nila in particular kay Commodore Tariela na nagpapakalat ng anti-China sentiments. Anong uri ka ng Pilipino? Kapag ka ikaw sinasabihan mo ang isang sundalo na nagbubuwis ng buhay para lamang mapanatili ang kapayapaan kaayusan dito sa ating bansa ng mga bagay na ganyan. Eh mistula kang makapili sa makabagong panahon. Alam nyo yung mga makapili mga tol? Ito yung mga nagkakanulo sa kapwa Pilipino nung panahon ng Hapon. Mga nakabayong at nakataklob sa ulo ito na meron lamang butas para sa kanilang mga mata at nagtututuro ng mga kapwa nila Pilipino na kumakalaban sa mga Hapones nung panahong iyon. Ngayon, itong mga makabagong makapili, mas makakapal ang mga pagmumukha ng mga ito. Kasi bakit? Sila mismo ay lantad sa publiko. Walang ikinakahiya. Nagpapahayag ng nakikita ang kanilang mga muka, hindi lamang sa harapan ng ilang tao kung hindi sa milyong-milyong tao dahil pinapahayag nila ito sa ating cyberspace sa kanilang mga social media accounts. O, kung meron mang konklusyon na maaari kong sabihin dito, mas dihamak na napakakapal na mga pagmumukha ng mga tao na ito at kasuka-suka ang kanilang mga inaasal. Pasensya na sa kumakain, ano? Kaysa doon sa mga makapili ng lumang panahon. Itong mga tao na ito na mga makabagong makapili napaka-karimari-marim kung gagamitin natin yung salita na yon ang kanilang mga asal. Talagang hindi ko maipaliwanag yan ba ay pag-uugali ng isang Pilipino. Hindi ko matanggap kasi mga tol sa totoo lang na yung sundalo po natin na frontlines dyan sa West Philippine Sea ang ating Philippine Coast Guard in particular sa Philippine Navy sasabihan pa ng mga tao na ito in particular, yung tuta ni Daryl Yap na vlogger na nagpapakalat daw po ng anti-China sentiments itong si Commodore Tariela. Oy, siguro ang isang termino na pwede kong gamitin sa'yo, bugok ang pag-iisip mo. Marahil kaya ka ganyan ang pag-uugali mo dahil baka hindi mo nakukuha yung mga pinapangarap mong bagay-bagay. Ayoko na lang maging masyadong personal. Pero, pagka frustrated ka sa mga bagay-bagay, hindi mo nakukuha ito, nagre-resulta ito sa mga maling aksyon o pananalita minsan ng isang tao. Para lamang i-cope up mo yung problema mo, yung mga, yung mga frustrations mo, dinadivert mo ngayon yung attention mo sa isang bagay na magiging masaya ka. Pero ang nakakapagtaka dapat yung kasiyahan mo, gamitin mo sa tama. Eh ang problema, masayang masaya pa kayo na nagkakagulo ang kapwa nyo Pilipino na nag-aaway-away sa mga argumento tapos pumapabor kayo sa bansang China. Nakakasuka talaga kayo. Pasensya na sa kumakain pero gusto kong gamitin ang word na yon dahil hindi talaga katanggap-tanggap ang mga asal ng mga tao na ito na sumusuporta doon po sa pagwater kanon ng China Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard. Tuloy po natin ang balita, mga tol. Magka-Senator Francis G. Escudero, hindi dapat hayaan ng mga Pilipino na bangyari ang gusto ng China. Pakinggan po natin ang magkasunod na pahayag ni Senate President Juan Miguel Subiri at Senator Francis G. Escudero. It's cyber. We should not uh, succumb to the psychological warfare. Dapat nagkakaisap po tayo. Tay-tay na yung nag-aaway dahil nag-react, nagtuturo at nagsisisihan dahil sa sinabi ng maituturing nating katunggali sa isyong ito kaugnay ng West Philippine Sea. Katunggali natin sa issue tapos kinakampihan niyo Pilipino kayo? Kine-create ninyo ang pagbabahagi-bahagi ng mga Pilipino in particular sa mga supporters ninyo. Kayong mga vloggers, mga manunulat na sumusuporta ngayon dito sa China. Mahiya naman kayo sa balat ninyo. Ano, kung meron kayong delikadesa sa inyong mga sarili at kumakampi kayo sa China, magsal magalsa baluta na kayo. Kunin niyo lahat ng mga gamit ninyo rito sa Pilipinas, ibenta niyo o kaya dalhin niyo sa China. Lahat ng mga pag-aari ninyo, ibenta niyo na. Pumunta kayo sa China, doon na kayo manirahan. Kasi para kayong lahing China, hindi lahing Pilipino. Wala tayong nakikitang ibang dahilan dito mga tol kung hindi personal na interes eh. Ano? Ano ba ang interest ng mga tao na ito? Bakit nila nagagawang kumampi sa China? Bakit ninyo sinisira sa harapan ng mga manonood niyo ang mismong Pilipinas at ang mga kapwa nyo Pilipino? Bakit ninyo sinasabihan sa harapan ng mga manonood ninyo at tagapagbasa ninyo na ang mismong Philippine Coast Guard ay nagpapakalat ng anti-China sentiments. E eh, sinabi lamang nitong si Commodore Tariela ang katotohanan na kapag ka ikaw pinapangatwiranan mo ang aggressive behavior at illegal actions nitong China Coast Guard, that is a shown of unpatriotic act para po sa bawat isa sa inyo. Tapos nasasaktan kayo ngayon porkit nasabihan kayo na kayo ay hindi makabayan ang pagiging taksil sa bayan sa pamamagitan ng mga ginagawa nyo ngayon, pagpapakita yan ng kawalan nyo ng pagmamahal sa Pilipinas. Kung hindi nyo namahal ang Pilipinas at kapwa nyo Pilipino, magkaroon kayo ng delikadesa sa inyong mga sarili. Inuulit ko, mag balutan na kayo kasi hindi naman kayo pwedeng palayasin dito sa Pilipinas eh. Kayo na lamang ang magkusa, total ang sentimiento ninyo ay pabor para sa China. Instead sana, na ginagawa ninyong lasunin ang mga manonood ninyo, ang kanilang mga isipan, ang kanilang mga pananaw, eh dapat nakikiisa kayo sa pagtuligsa dito sa aksyon ng China. Huwag kayong magpadala sa layunin nila na, pag, na tayong mga Pilipino pagbuklod buklodin at mag-away-away. Ito, ang mga senador, inuulit natin ha, 24 po iyan magkakaiba ang paniniwala niya sa politika pero nagkakaisa sila ngayon sa pagtuligsa sa China. Lahat ng senador pumirma para kundinahin sa pamamagitan ng isang resolusyon ang ginawang aksyon ng China sa ating Philippine Coast Guard. By the way, meron pong proposal na batas dyan po sa Kongreso. Ito po ay napag-usapan, kung hindi ako nagkakamali, kahapon sa Kongreso. Basahin ko po yung balita, ano? Sabi po dito sa Radyo Pilipinas, headline, pagtatatag ng West Philippine Sea Development Authority ipinapanukala sa Kamara. Sana mangyari po ito na magkaroon talaga ng particular agency na tututok sa mga problema po natin dyan sa West Philippine Sea. Isang panukalang batas ang inihain ni House Committee on Constitutional Amendments Chair at kagayan de Oro representative Rufus Rodriguez para magtatag ng isang West Philippine Sea Development Authority. Oras na maging ganap na batas ang House Bill 8857, mapapasa ilalim ang West Philippine Sea Authority sa Office of the President. Ito ang tanggapan na siyang tututok sa development, management, conservation protection at utilization ng lahat ng resources sa West Philippine Sea Exclusive Economic Zone. Ang punto kasi nito mga tol, sa totoo lamang, kaya po iyan pilit na sinasakop ng China ay para po sila ang mga siwa sa mga natural resources at pakinabangan ang mga yan dyan po sa ating mismong Exclusive Economic Zone. Ginawa nila yan sa Indonesia, ginawa nila yan sa Malaysia. Pero meron kasing tapang ang bansang Indonesia sa mga nakalipas na panahon na labanan head-on itong China. Kaya walang nagawa ang China kung hindi umatras sa kanilang mga maling intensyon. But I am saying na walang tapang ang mga Pilipino. Ano? Kaya lang naman nagawa ng Indonesia at saka ng Malaysia ang bagay na yon. We have to be practical din sa usaping ito. Una, may kapasidad sila na lumaban sa China at saka ang Indonesia ganun din naman. Meron silang mga aircraft carrier. I believe meron ding submarine ang Indonesia at saka ang Malaysia. Ang kanilang kasundaluhan, malaki ang pondo, mataas ang bilang, Maraming mga armas, kumpara naman sa Pilipinas, na pangkaraniwang barko lamang ng China, eh, pinaka high-end ika nga na barko na natin. Tapos pag pinagtabi mo pa, parang papel lamang yung barko natin, tapos yung yung uh, barko ng China ay napakalaki. Na kapag lamang, yung barko po natin ay antimano, maaaring lumubog. Hindi natin pwedeng gawin yung ginawa ng ng uh, Malaysia at saka ng Indonesia kasi may mga Pilipino na suggest gera na. Hindi po ganoon kadali 'yon. Ano? Madali pong sabihin na makapagyera pero yung epekto po nito unang-una sa buhay po ng kapwa natin Pilipino, napaka mapanganib. Kaya ang gagawin po natin dito, magkaroon tayo ng partikular na aksyon na naaayon po sa mga batas na umiiral, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa mga batas na umiiral globally. Ano? Yung UNCLOS, yung uh, pag-observe sa, sa maritime activities ng bawat bansa. Yan naman ay uh, kinikilala ng ating Philippine Coast Guard. Kaya nga nung nagsalita ang ating Philippine Coast Guard, parte ng kanilang pagkondena sa China ay ang hindi pagkilala nito sa UNCLOS at saka sa mga maritime guidance na dapat sinusunod ng bawat bansa sa buong mundo. Ngayon, balik tayo dito sa binabasa ko. Dapat maaprubahan ito, maging batas ng sa ganon, merong particular na ahensya under the office of the president na tututok para sa mga development, management, conservation, protection, at utilization ng ating lahat ng lahat ng resources diyan po sa West Philippine Sea. Tuloy ko po ang binabasa ko. Sa parang ito, ay mapapaunlad at magagamit ng Pilipinas ang revenue generating potential ng naturang teritoryo gaya ng mga yamang dagat, marine energy exploration, development at coastal o marine tourism. Isa naman sa magiging pinakamahalagang mandato ng West Philippine Sea Authority ay ang pag-aaral sa claims ng Pilipinas sa naturang teritoryo at paglalatag ng mga hakbang kung papaano ito madedepensahan. Actually, sa claims, hindi na question yan. Hindi na kailangan pag-aralan pa eh. Kasi atin talaga yan. Ano? In fact, meron na po tayong legal na pinangahawakan dyan. Unfortunately, hindi kinikilala ng Bansang Kine yung award po ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong 2016. Ang, ang kailangan po natin pagtuunan ng pansin dito, kung paano po natin madedepensahan yan pong West Philippine Sea ginawa ng Estrada Administrations ay intentionally isadsad ang dalawang barko, yung BRP Sierra Madre at saka BRP Benguet. Unfortunately, kahit mayroong pagtuto lang Defense Secretary nung panahon na yon, na yung gusto ng Security Council na alisin yung BRP Benguet. Kaya ang naging resulta nito, history will speak for itself, yung Ayungin Shool, nawala na wala sa atin. Ay yung uh, Scarborough Shore na sakop na ng bansang Kina kasi doon po isinadsad initially yung BRP Benguet. Eh. Buti na lamang at nanatiling matatag ang paninindigan ng Pilipinas sa panahon ng Estrada administrations and the rest of the administrations, I hope so, na hindi na po alisin yung BRP Sierra Madre dyan po sa Ayungin Shoal. Kung nangyari kasi na inalis ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, eh baka matulad po ito sa Scarborough Shore. Ano? Kaya sana mga tol, sa nakikita po natin ngayon na balita na ito, magtagumpay po ang ating mambabatas mula po dyan sa Cagayan de Oro. At panigan po itong kanyang panukala ng majority of the members of the House of Representatives na maisabatas at maitatag ang isang tinawag na West Philippine Sea Authority under the Office of the President. Natututok, uulitin ko lamang, sa development, management, conservation, protection at utilization ng lahat ng resources diyan po sa West Philippine Sea. Balik po tayo dito sa pinapakinggan po nating balita. Huwag nating bayagan at pahintulutan na mangyari ito sa pagitan nating mga Pilipino. Muli ding ni Senator Jinggoy Estrada na walang ipinangako sa China ang kanyang ama na si dating... Ito, dapat hindi na natin to pagtalun pagtalunan pa, eh, mga tol. Eh. Hindi natin masisisi ang, ang dalawang anak na senador ng dating Pangulong Estrada kasi karangalan po ng kanilang ama ang nakasalalay po dito. Binabansagan po natin na traidor ng bayan ang nakipag-usap sa si China para alisin ang BRP Sierra Madre diyan sa Ayungin kaya bilang anak, normal lamang sa kanila na magpalabas ng kanilang mga saloobin at ipagtanggol ang kanilang ama. Pero tayong mga Pilipino, we have to stop doon sa arguments na sino ba ang nangako. Kasi tapos na po yan. Mas mag-focus na tayo sa sinabi ng ating Pangulo na walang agreement siyang alam at kung meron mang agreement, binabawi niya po ito. Doon na po tayo mag-focus at siyempre, yung pagbibigay po natin ng suporta sa abot ng ating mga kakayanan at kaparaanan sa ating Philippine Coast Guard, Philippine Navy at sa kabuuan po ng ating Armed Forces of the Philippines. Tapusin na po natin ang balita. At bago tayo magtapos mamaya, syempre dadako muna ako sa inyong mga komento. Joseph R. Estrada na aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang BRP Sierra Madre ang nagsisilbing military outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea para igiit ang soberanya ng Pilipinas doon na ngayon isinusulong ng ilang mga senador ang paglalaan ng pondo para sa pagpapatayo ng mga pasilidad at development Yan project ang dapat. sa WES. Yon ang dapat mga tol. Magkaroon ng kaukulang pondo para po magkaroon tayo ng mga pasilidad dyan po sa West Philippine Sea. Huwag tayong magpatakot dito sa China. Ano, kung harangin nila ang ating barko, sa pagdadala po nito ng mga pangangailangan o yung mga materyales na dapat gamitin kung sakaling tayo man ay magtayo ng mga infrastruktura diyan sa lugar na yan na pag-aari po natin, eh patuloy lang sanang gawin ng ating mga kasundaluhan at wag silang magpadala dito sa ginagawa ng China. Tingin ko naman, hindi po gagawa ang China ng aksyon na maaaring magresulta sa gyera. Naniniwala ako na iniisip din po iyan ng China. Tayo namang mga Pilipino, naniniwala ako na talagang hindi tayo capable para po mag-create ng o mag-initiate ng gera. China pwede. Pero iko consider yan ng China, malaki po ang nakasalalay sa kanila dito. Unang-una, yung kanilang humihinang ng ekonomiya. Hindi naman lingid sa kaalaman po ng lahat na ang ekonomiya po ng China sa kasalukuyan ay humihina ito po ay uh, hindi kasing lakas ng pag-grow uh, ng kanilang economy sa lang mga nakalipas na taon. Sa simula po nung pandemic, ang ekonomiya po ng China ay unti-unting sumasad-sad. Kaya ngayon, naghahanap sila ng mga alternatibo para matustusan yung kanilang mga pangangailangan at nakikita natin dito mga tol, isang alternatibo nila ay kunin yung mga resources na meron tayo sa ating sariling exclusive economic zone. Ano, kapag ka nangyari yan, sila yayaman. Tapos tayong mga Pilipino, lalong maghihirap. Pero yung sariling yaman po natin, sila makikinabang. Ang pinakamasakla pa, ang sapantahan ng iba po dito, baka pagka nasakop nila yung West Philippines, susunod na po dyan ang lupain ng Palawan, after ng Palawan, ang mga karating na probinsya po nito. O, Di ba? Uh, yung mga wild imaginations po, pero maaaring mangyari yon kasi alam naman natin na ang China wala po kakontentuhan. Kaya ngayon pa lamang, magkaisa na tayo mga Pilipino, kundinahin po natin ang anumang hindi magandang ginagawa ng China. Hindi natin inaalis ang pakikipagkaibigan sa China. Ako in particular, ayokong alisin ang pakikipagkaibigan sa China. Kasi napakalaking tulong din po sa ilang nating mga kababayang Pilipino, Lalong-lalo na dito sa Pilipinas ang relasyon na maganda sa China. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon sawar yan eh. Ano? May mga pagkakataon na nakakatulong din naman kahit paano ang mga dayuhan na yan sa ating mga kapwa Pilipino. In fact, ang daming negosyo na pag-aari po ng Chinese dito sa Pilipinas. At yung mga negosyo na yan, nagtatrabaho dyan mga kapwa po natin Pilipino. Kapag ka nagkaroon talaga ng hindi magandang relasyon, mauuwi po ito sa economic crisis sa Pilipinas and I believe pati po sa China. Kaya dapat maresolba po ito sa maayos na kaparaanan. Iwas-iwas po tayo sa sobrang katapangan. Yung mga komentor na nagsasabi, gerahin na ang China. Madali pong sabihin yan. Pero sa totoo lamang, yung epekto po niyan, kung, kung inyo lamang susuriin, e eh baka kayo mismo magsisi sa huli. Kaya wag po nating pangarapin na magkaroon po ng gera sa pagitan po ng China at ng Pilipinas. Pakinggan po natin ang ating Pangulo. Lahat ng channels dapat gamitin sa pamamagitan ng isang diplomatikong pakikipag-usap at higit sa lahat, mapanatili ang pagiging kaibigan sa lahat ng bansa at wala pong kaaway. Ganun pa man, syempre, sa mga nangyayari na ito, hindi naman tayo pa pwedeng magbulag-bulagan lamang kaya dapat magsalita pa rin tayo kapag tayo po ay naaabuso. With that, Maraming maraming salamat po sa inyo mga tol sa 335 na manonood po natin. As usual, kapag tayo tumatagal, dumadami ang manonood pero ito naman yung panahon ng ating pagpapaalam.